Nilinaw ng Department of Health o DOH na hindi suportado ng reliable sources ang mga kumakalat na post sa social media platforms tungkol sa isang international health concern. Wala raw natanggap na kumpirmasyon ang ahensya mula sa World Health Organization o WHO o sa nabanggit na bansang pinagmulan ng umano'y sakit. Aktibong parte rin daw ang Pilipinas ng WHO member states na sumusunod sa international health regulations. Dito raw sa kanilang network nanggagaling ang mga reliable update tungkol sa international health concerns. Siniguro rin ng DOH na gumagana ang Philippine Disease Surveillance Systems. Patuloy din ang kanilang verification tungkol sa natanggap na impormasyon. Paalala naman ng ahensya sa publiko, iwasan ang pagkalat ng mga kahina-hinalang website at online sources. Inilabas ng DOH ang pahayag ngayong Biyernes, January 3, kasunod ng mga post tungkol sa isang bagong epidemic na nakakaapekto umano sa China. Kasama si Arlene Salonga, Ashley Punzalan, CLTV36 News.